Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padawan. Narito ulit tayo sa ating latest sa ating panahon na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 7 hanggang 9, 2022. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 nung nakakaang linggo, nung Biyernes, hindi po tayo nakapagbigay ng YouTube at Facebook weather analysis dahil po medyo busy tayo. At umpisa natin na ating update, itong latest GovSat sa araw na ito ng Lunes ng gabi. At ito po ay hanggang bukas, natili pa rin yung surface trough. Ito po yung surface trough na nakakaang Sabado, nandito po sa may Eastern Mindanao. At gumagalaw na ito unti-unti. Apektado po ang Bicol Region, Visayas at Mindanao. Ganyan din po ang ibang areas po ng Mimaropa at Sulu Archipelago. At dito po gagawin po ng mga thunderstorms, pagulog at pagkidlat na may mga ulan. So mag-ingat po sa mga flash floods at landslides. Samantala, sa may dulong hilagang Luzon, may papalapit po ng panibagong surge ng amihan kasama po isang departing na frontal system na nasa Okinawa. So, ang cold front nito, okay, yung pinaka-leftmost frontal boundary nitong frontal system ay magbibigay ng mga malamig na panahon dito sa may dulong hilagang Luzon. Samantala, ang hilagang Luzon at silangan Luzon hanggang sa may northern Quezon ay maapektuhan po ng panibagong surge ng amihan na for the next 24 hours mabilis nakakalat po dito sa Luzon. Dito rin sa Kabikulan, susunod na mga ilang araw ay magkakaroon po tayo dito ng shear line dahil po sa pagdaan po itong frontal system, yung dulong buntot po nitong cold front ay magkakreate po ng panibagong shear line. So, magkakaroon po ng mga thunderstorms, mga pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Kabikulan simula bukas hanggang Huwebes. So, Martes, Miyerkules hanggang Huwebes. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan ng panibagong LPA. All clear pa rin ng Western Pacific. Meron lang tayo ditong lumalakas na IDZZ sa may Central at Eastern Micronesia. At continue natin yung fast animation. So, nakikita po ninyo ang mga kaulapan na dala nitong surface trough at yung pababa na hanging amihan. So, ito po yung windy.com zoom in satellite animation. At nakikita po natin dito ang mga malalakas na thunderstorms sa may Zamboanga Peninsula, Northern, Central at Southern Mindanao. Kasama po dyan sa oxygen. Gayon din po ang katimugang bahagi po ng Visayas. Ito po ang Southern Cebu, Southern Negros at Southern Panay. Kasama rin po ang ibang portion po ng Bohol. Ang Kabikulan, ibang bahagi po ng Kabisayaan ay magkakaroon po ng maulap na pabuo rin na may mga padaan pong mga light rainfall and pabugso-bugso po yan at magiging mas lalakas po ang mga ulan dito simula bukas ng gabi hanggang Miyerkules, although hindi po siya continuous, may mga times na pabugso-bugso po, okay? May mga times lang na may mga malalakas na ulan, but overall ay on and off naman po ang mga rainfall dito sa Kabikulan sa mga susunod na ilang araw. At gayon din po sa ibang bahagi po ng Kabisayaan dahil po sa posibleng mag-stationary po yung surface trough po dito. Okay? At gayon din po magkakaroon ng shear line dito sa may Kabikulan. So ito po yung wind forecast sa susunod na 3 araw hanggang Huwebes mula sa European Model, courtesy of windy.com. Bukas po ng hapon, inaasahan po ang pagbaba ng amihan at mabilis na maapektuhan po dito sa may Eastern Luzon hanggang Northern Quezon, Polillo Island at dalampasigan po o coastal areas ng Camarines Norte. Samantala ang Batanes at coastal areas po ng Northern Luzon magiging mas malakas po dyan ang hangin, 30 to 60 kph at posibleng may mga ulan po dahil po sa amihan. Ito na po yung frontal system bumilis na nag-accelerate patungong east. At ito naman po yung surface trough na magkakaroon po ng mahinang circulation dito. Babantayan natin kung magiging shallow LPA po ito. At sa Miyerkules ng hapon, inaasahan na pong ang amihan ay nasa Kabikulan na lamang, but unti-unti na po itong hihina dahil po papunta na po tayo sa buwan ng Abril. So, usually March, patapos na po ang amihan at pwede pa rin mag-extend hanggang first week of April based on historical data. But as of this time, meron pa rin pong amihan kagaya nitong papalapit mamayang gabi hanggang
sa darating na pong Huwebes, may mga hangin na pong magaganap sa Hilaga at Silangang Luzon. And sa Huwebes ng hapon, nandyan pa rin yung hanging amihan sa may Kabikulan. And yung surface trough ay unti-unti na pong gumagalaw sa may offshore areas ng Bangsamoro patungong northern areas po ng Borneo. So yan po ang ating wind forecast. Tingnan naman natin ang rain forecast hanggang sa Huwebes. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa Mindanao, Visayas, at Kabikulan dahil po sa surface trough. At dito po sa Kabikulan ay dahil sa pag-develop po ng another shear line dahil po pababa yung amihan, so yung boundary niyan, itong isang papalis na frontal system ay mag-create po ng mga pag-ulan sa Kabikulan. At pagdating ng Miyerkules ng hapon, nandiyan pa rin po ang mga ulan sa Kabikulan, may mga possible thunderstorms dahil po sa fragmented area po ng shear line. Ganyan din po sa Mimaropa, Visayas at Mindanao, nandiyan pa rin mga thunderstorms dahil po quasi-stationary ang surface trough. Pagdating po ng Huwebes ng hapon, March 10, yung shear line ay nandiyan pa rin po. Yung fragmented shear line ay makaka-affecto pa rin po sa Kabikulan at sa may karagatan po sa may Hilaga at Silangang bahagi po ng Kabikulan. At dito rin po sa Mindanao, ito po ay mostly galing po sa local convection, local heating na po itong mga thunderstorms. At ito na po yung surface trough papunta na sa may southwest of Palawan. At inaasahan po mga thunderstorms na patuloy na makaka-affecto po dito sa Mindanao, dito po sa may Palawan at sa Kalayaan Island Group. Okay? So, yan po ang rainfall forecast hanggang Huwebes. Now, ito po yung total rainfall forecast accumulation susunod na 3 araw. So, ang bulk ng mga ulan ay nakita po natin dito sa may Kabikulan, Visayas, Mindanao, Sulu, Archipelago at Palawan. So, ingat lang po, magdala palagi ng payong at kapote dahil po may mga inaasahan po tayong rainfall sa susunod na 3 araw sa may southern at central Philippines. Kasama po dyan Kabikulan, Visayas, Mindanao, Sulu, Archipelago at yung isla po ng Palawan. Okay, so dyan muna natin itatapos ang ating update na yung araw po ng Lunes at babalik ulit tayo sa Miyerkules para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.